Yes, hi pals! Hello! Ngayon, dito pala ako sa work ko. Since yesterday, I received a package or a gift from the brand of Cool Aqua lip tint. So I received this kind of lip tint. There are 4. So the 3 of them is a lip tint, and the other one is for it's a blush on. This one. So I have this one. So they have 3 flavor, and the other one is champagne organic, and the other one is sun kiss. I'm curious about the sun kiss. And the other one is autumn lip tint. Ito siya, this autumn lip tint is this 3 is good also for cheeks. So right now I want to try the sun kiss because it's interesting for me. So smells so good. As you guys remember, I make a DIY lip tint, and when they send me a package for this. So ito po yung pinadala nila. So this is what they said. They sent it to me. Ito. So, ito po siya. Ito-try ko siya. Wait lang po. So, I want to try also in this ear, but I want to put it up. Yung, di ba? So, ito po siya. So, today, I review only for a sun kiss. And tomorrow maybe, or later. Or maybe tomorrow, because I want to try this one, how long in this day. And tomorrow, I will try the autumn or champagne. And also this clay blush. So yeah, we'll see tomorrow. At ito pala yung ano nila. So I will try also the autumn. And the champagne. So, we continue tomorrow. So, ito po yun from Mary Jar Cheesecake. Ang sarap. See you later.
Nasa work pala ako. And today, nakatanggap ako ng another sponsor from food. It's kind of dessert. It's a sweet. And this one, small product lang siya. I mean, small. Pero yung totoong ano niya, benta niya, which is malaki yung jar niya. Malaki yung jar. Since there are 4 flavor, since today, bago ko siya natanggap, so I want to show you. She gave me this one. It's a letter. She gave me a 4 jar of dessert. And the flavor is Oreo, raspberry, and caramel, and chocolate. Ang sarap. Wow, dessert. So, ito po yan. So, guys, here, I want to try the Oreo because I love Oreo. And I want to try this one. So, ito po yung laman. Wow. Hi guys! So, ngayon nandito na ako sa bahay. As you know, earlier, kinain ko yung Oreo. Dito na po siya. Almost finished na siya. Masarap yan. Pero yung tatlo, itatry ko lang siya. Titikman ko lang siya kasi ayaw kong ubusin lahat kasi syempre dessert medyo matamis talaga. So, ayaw ko ding masyadong kumain ng matamis kasi gabi na din. And then, baka hindi ako makatulog. Pag kumakain kasi kayo ng matamis sa gabi, hindi kayo nakakatulog. So, ngayon, itatry ko yung, nawala yung ano niya. Itatry ko yung raspberry cheesecake. Ito po siya. Ouch! Yan na. Ito po siya. Raspberry cheesecake. Try ko lang siya. Ay kung ubusin lahat kasi baka tataba ko lalo. Char. Ang sarap ha. Bakit lahat masarap? Dalawa pa lang natikman ko. Ngayon, itatry ko yung chocolate. Ouch! Ito yung chocolate. Itatry ko chocolate. Lahat masarap. At yung caramel. Caramel. Naubos ko na. So, yung apat, na-try ko na yung apat. Sa Marie Jar cheesecake, sa apat na flavor, ang gusto ko, alam ko na yung anong gusto ko. Alam niyo naman na paborito ko yung Oreo. Pero yung Oreo, sa apat na ito, ang pinaka gusto ko, yung sa akin lang, ang caramel. Ito yung last na tinikman ko. Pero masarap siya lahat. Pero syempre sa apat na yun, parang may more ka, diba? So, ang favorite ko sa apat is caramel. So, ito po yun from Marie Jar cheesecake. Ang sarap. So guys, ito po siya, yung maliit na ano na bote, which is ano lang siya, parang free lang siya sa akin, binigay lang siya sa akin. Pero kung bibili kayo, bali malaki yung bote niya. So bali ganito. Ganito yung bote niya, bali dalawa siya.
which is very affordable price. 25 kroner lang, pero mahaba na siya. Parang ganito. Pero kung gusto nyo din umorder by, halimbawa may party kayo, pwede rin mag-email lang kayo, or mag-message lang kayo, or mag-comment lang kayo. Tapos, ilalagay ko yun sa description yung, yung link, kung saan kayo pwedeng makakontakt sa kanya. So, don't forget guys, Marie Jar Cheesecake. And soon, very soon. Ito lang kasi, ang binigay niya kasi is a sample lang para sa akin, para ma-review ko. Pero soon may mga na yun siya. Very soon may mga na siya dito. May mga sticker or mga design. Design. So, yes! Thank you, and calling to Marie Jar Cheesecake. Thank you for this, and I hope tuloy-tuloy yung pag-sponsor mo sa akin. Masarap kasi, lalo na yung caramel, my best favorite sa apat na flavor. Masarap din naman lahat, pero basta, mas gusto ko yung for me, mas masarap yung caramel. Bye-bye guys!